Limang pandama. Tenga, ang ginagamit sa pandinig. Ang pagdinig ay mahalaga bilang ito ay isa sa mga pangunahing pandama na ginagamit natin upang makipag-usap sa ibang mga tao. Tinutulungan din tayong sabihin kung ang ibang tao ay nasa problema. At ito rin ang tumutulong sa atin para madinig natin ang mga iba't ibang tunog sa ating kapaligiran. Halimbawa ng mga ito ay tunog ng mga hayop. Aso, pusa, talaka, ibon, manok, tunog ng mga sasakyan gaya ng tren, ng jeep, ng tricycle, ng ambulansya, ng eroplano, tunog ng mga bagay gaya ng orasan, ng telepono, ng washing machine. Eyes o mata ang ginagamit sa paningin. Ang mata o ang paningin ay mahalaga para makita natin ang kagandahan ng kapaligiran tulad ng mga sumusunod na halimbawa gaya ng mga bundok, puno, mga bulaklak, magandang tanawin, mga ilog o dagat, prutas, at mga gulay. Tang o dila, ginagamit sa panlasa. Ang dila ang ginagamit sa panlasa para malasaan natin ang mga pagkaing pumapasok sa ating bibig, kung ito ay maasim, matamis, maalat, mapait, malamig o mainit. Mga pagkaing maasim gaya ng mangga, sinigang, sampalok, kalamansi, paksiw, at ang kamyas. Ngayon naman, tumungo tayo sa mga pagkaing matamis gaya ng leche flan, mga barbecues, mga candies, mga brownies, chocolate at ang cake. Ngayon naman ang mga pagkaing maalat gaya ng itlog na maalat, bagoong, mga daing, tuyo, french fries, at ang chicharon. Tumungo naman tayo sa mga pagkaing mapait gaya ng ampalaya, kape, isaw, at ang papaitan. Tumungo naman tayo sa mga pagkaing malamig gaya ng halo-halo, ice cream, soft drinks, ice noble, shake, or milk tea. Ngayon naman, ang mga mainit gaya ng sizzling tofu, bulalo, sopas na mainit, bagong lutong lugaw, mami, at ang sizzling sisig. Ilong o nose, ginagamit sa pang-amoy. Ang ilong ang tumutulong sa atin para maamoy natin ang ating kapaligiran kung ito ay mabango o mabaho. Mabango, gaya ng
mga bulaklak, bagong ligo, naliligo, at ang paglagay ng mga pabango sa katawan. Halimbawa ng mabaho, mabahong medyas, mabahong hininga, mabahong pawis ng kilikili, mabahong utot, mabahong basura. Naaamoy din natin ang pagluluto ng ating mga magulang. Ang kamay o hands, ginagamit sa pansalat. Ang kamay o hands, ang ginagamit sa pansalat sa tulong ng ating balat para malaman natin ang mga bagay na matigas, malambot at magaspang. Halimbawa ng matigas, mga bakal, mga metal na hinahawakan natin, tulad ng pako o ginagamit sa pagtayo ng bahay, mga bagay na nasa ating paaralan. Malambot, gaya ng ice cream, bulak, tissue, at ang ating unan. Halimbawa naman ng magaspang, gaya ng langka, pineapple o pinya, durian, at ang mga brush na ginagamit sa panlinis. Ang bawat isa sa mga pandama ay mahalaga dahil tumutulong ito sa atin na basahin ang kapaligiran na ating tinitirhan at panatilihing ligtas tayo at ang ating mga kapwa-tao, maging mula sa mga mandaragit, iba pang mga tao, masamang pagkain, likas na panganib. Tinutulungan tayo nito na makipag-usap at matutunan ang lugar na kinaroroonan natin. Maraming salamat mga bata. Nawa ay marami kayong natutuhan ngayong araw na ito. Thank you so much. Teacher Jane loves you so much.